Tara, sama kayo sa trip ko. In this video, balik Cordillera tayo. This time, Sagada naman ang bibisitahin natin. Nag-prebook nga ako ng bus to Sagada via Coda Lines. And dito yung terminal nila sa HM Transport sa Cubao. Para mag-book, need nyo lang i-PM yung page nila sa Facebook. Yung proof of payment na nga din yung magiging ticket pag sakay sa bus. Pwede naman ding mag-walk-in pero chance passenger. On time nga din yung alis ng bus. And ganito yung itsura niya sa loob. Maya-maya pa, bumiyahin na kami and 10 to 12 hours nga pala yung expected travel time from Manila to Sagada. Via Tiplex nga ito and paglabas, pa Nueva Vizcaya na. Madami nga ding naging stopover along the way. Medyo maliwanag na nga nang makarating tayo sa Ifugao. By the way, hindi point to point ang bus na to and dadaan to sa may Banawe. Sobrang breathtaking nga ng view nung nag-start na mag-sunrise and ito yung ilan sa mga footage ko. Ito nga yung last na stopover namin. From here, ramdam na nga yung lamig ng Cordillera. Make sure nga na itulog nyo na habang madilim pa and kapag lumiwanag na, sulitin nyo na yung magagandang view. Maya-maya pa nga, nandito na tayo sa kabisera ng Mountain Province. Welcome to Bontoc. Nag-stop nga din kami saglit sa Coda Lines Terminal sa Bontoc. And maya-maya pa nga, nandito na tayo sa Sagada. Dumiretso nga muna ako sa tourism office para magpa-register and kumuha ng insurance. By the way, puro cash ang payment dito and may isang ATM lang sa tourism office. After nga sa tourism office, nag-proceed na ako sa accommodation na na-prebook ko. Dito nga yan sa Greenhouse Inn. May iba't ibang rooms nga sila na ino-offer and may isa silang for solo traveler. Made of wood nga siya and may common CR. Ito nga yung itsura ng loob ng accommodation. Ito naman yung itsura ng room for solo traveler. Maganda naman yung room and spacious naman yung area, though wala silang provided na towel. Ito naman yung itsura ng common CR nila. Malinis naman yung CR, though medyo may konting difficulty lang sa paggamit ng heater. Before, tourism office ang nag-handle ng tour arrangements. But now, dinistribute na nila sa iba't ibang organization. And unlike before, hindi na nila kino-consider ang joiners tour. If gusto nyo ng kahati sa tour and transpo, kayo mismo yung maghahanap ng ka-join nyo. After ngang magpa-arrange ng tour ay kumain na muna ako sa Salt and Pepper Diner. Solong-solo ko nga yung area pagdating ko dito. Dinakyu and signature hot chocolate nga yung order ko dito.
Masarap nga yung food nila and malaki yung serving. Must try din yung chocolate nila. After nga kumain, naglakad-lakad na muna ako and nakarating sa Ambasing Bus Ruin. Medyo tago nga yung location nito and parang nasa private property pa. Kaya medyo nag-hesitate pa ako na pumasok nung una. And ito nga yung makikita sa loob. Naging attraction na nga din to dito sa Sagada. Maya-maya pa, nagpunta na nga ako sa meetup place para sa Paitokan Walk. Sa tourism office na nga lang kami nagkita and wala namang transpo na needed. Since dito lang yung entrance niya sa may simbahan. Dito nga kami unang nagpunta sa Church of Saint Mary the Virgin. As per my guide, Anglican ang church na to. Whereas, iba yung pari nila and hindi sila naglalagay ng mga rebulto. After dito, dumiretso na nga kami sa may likod pang part ng vicinity ng simbahan. Dito, need magbayad ng access fee bago makadiretso sa may cemetery, which is ang next destination natin. Dito nga makikita natin ang Sagada Cemetery. Tuwing November 1 nga ay ginagawa nila dito ang panag-apoy, kung saan imbes na kandila ay mga kahoy ang kanilang sinisindihan. Sa taas nga ay makikita yung kabuuan ng sementeryo. Konti nga lang din yung tao nung nandito ako. Ito maliit. Sa ilalim yan, mga ate. Yung ibabaw lang yun. Maya-maya pa nga ay dumiretso na kami and nagpunta sa Eco Valley. Along the way, madaming ang pine trees na makikita. And maya-maya pa, kita na yung mga hanging coffins. May mga burial caves nga din na madadaanan and ito yung isa sa kanila. Ang dami. Totoo mo nga. Bakit nakalabas? Nadaanan nga din namin tong Sagada rock climbing. And may nagtatry nga na bata during this time. Di na nga ako nagtry sa rock climbing kaya dumiretso na kami dito sa mga hanging coffins. Ito nga and yung burial caves yung old ways ng paglilibing nila. And naniniwala sila na nandito lang yung mga spirits ng mga taong ito. Maya-maya pa nga, dumiretso na kami and may nadaanan kaming isa pang burial cave. Meron pa nga ding mga burial caves na nasa matataas na area. Maya-maya pa nga, may nadaanan kaming natural formation. Ito daw yung area na nagiging water basin kapag ka umuulan. And dahil doon, may nabuo na parang maliit na kuweba. Pero wala siyang lulusutan, no? Dito lang. Sa mga kabilang kuweba. Meron naman. Pwede pumunta dito. Pwede kang bumaba dyan. Parang ang ganda. Ang daming bulaklak. Sobrang ganda nga din dito sa area na to and dahil mag-isa nga lang ako, mas ramdam ko yung serenity ng lugar.
Maya-maya pa nga, dumiretso na kami and dumating sa Baweng Coffee Shop. Along the way nga ay madaming madadaanan na coffee tree. Mababa pa nga din. And during this time, kaka-harvest lang nila. Ito nga yung itsura ng coffee shop. Makikita nga dito yung mga coffee beans nila. Pinagkatuloy pa lang. Pero ang alam ko ito yung dumi ng hayop na to. Dati nga pala tong imbakan and nandito pa yung mga sinaunang gamit nila. May mga lumang silang gamit. Siyempre, tinry na nga din natin yung coffee nila dito. Ito nga yung itsura ng shop sa loob. Makikita yung mga lumang gamit and yung mismong imbakan sa may left side. Maya-maya pa nga, dumiretso na ulit kami and napansin ko tong mga bato na to. As per my guide, dito dati nagpupulong yung mga leader. Ade, ito meetingan to. Pwede man. Maasim nga lang kasi Dumiretso pa nga kami and nadaanan itong mga rock formations na to. Kita ka na eh. Ito na yung underground. Hindi pa. Sa kabila. By the way, may dalawang option ng tour papunta ng Hanging Coffin. Yung isa is yung Eco Valley and yung isa is itong Paitokan Walk. The difference is that Eco Valley tour ends in Hanging Coffins and babalik na sila after dawn. While Paitokan Walk will traverse to Latang Underground River and Bokong Falls. Parang jackpot stone yun. Maya-maya pa nga, nandito na tayo sa Latang Underground River. Yan, lamig. Malaki nga din tong cave na to and para din siyang yung mga ibang cave ng Sagada. Ang difference lang is walang akyatan dito. Malalim to. Baro lang. Pwede pag umulan, napupuno din to. Pag bagyo lang. Yeah. Ganda. Yung madulas. Save lang yung tubig lang. Sa gilid lang. Saan din naman malakas agos. Ang dami paniki. Ang ganda oh. Wala naman dito ang mga ahas. Ganun na. Ay. Ayun pala may mga stalactite eh. Ayun ako kumikinang. Bago pa ano? Paano pa lang, patubo. Ganda oh. Ay, napatid ka. Ang taas oh. Daming paniki doon. Ay, taas pala. Pag tumingala. Wala dito ng mga ano. Yung mga may shape, ganun. wala pa masyado. Hindi niyo pa nila binibigyan ng pangalan yung mga bato. Doon sa Sumaging meron, di ba?
Mga ganun din. Oo. Uy, parang may lumilipad. Yung ano dito. Susuot. Ay, naka lang oh. Minerals lang ang mga yan. Parang mahamog. After nga sa underground river ay dumiretso na kami sa Bokong Falls. Medyo malayo-layo pa nga din yung lalakarin mula dito and magaganda naman din yung mga view na madadaanan. Kasi sa nakausli na bato lang. And maya-maya pa nga nandito na tayo sa Bokong Falls. May ilan ngang naliligo nung dumating tayo dito. And may kalaliman daw yung tubig kaya hindi na ako nag-try. Kahit mahanap, di na magagamit. Dito na nga tayo nag-exit malapit sa may Sagada Weaving. Nabibili naman. Nakabili kung bibili yan. Kaya naman, dumaan na din ako para sumilip sa kanilang ginagawa. Yun nga lang, bawal mag-video sa loob. Diyan lang kami nakapasok. Yung globe mo hiling doon sa baba. Sa baba, no? Yan, baba. Nagpahinga na nga muna ako sa accommodation after nito. And nung gabi na, naghanap naman ako ng kakainan for dinner. And dito nga ako napadpad sa Sagada Bistro. As usual, ako lang ulit yung tao during this time. Baked chicken and banana strawberry smoothie yung in-order ko dito. Sa next video natin, hiking and caving naman ang activity natin. Thank you for watching and see you on our next trip.